Yes, I'm Janice. Napakadali lang po mag-download sa YouTube. So, pag nasa YouTube kasi tayo, kailangan pa natin ng load kung gusto natin balikan yung mga gusto nating panoodin. Hindi na natin mabalikan kapag wala tayong load. So, kaya kailangan i-download natin. So, kaya ito guys, ituturo ko sa inyo. Pero, so, dito po tayo sa aking screen. Nandito na tayo ngayon sa screen guys. So, hanapin lang natin. Punta lang tayo sa YouTube app. Ayan. So, tapos, mag-search tayo. So, ang isa-search natin, kunwari itong na-search ko na dati, yung Chinese love story. Pagkatapos yun guys, hanap tayo. Ano na lang. So, kunwari itong New Korean Mix Hindi Song 2021 Actor For in Love. Ayan. Click natin yan. So, pagkatapos yun guys, pagkatapos yan, punta tayo dito ng share. Ayan, share. So, hanapin natin guys yung copied link. Ito sa taas. Ayan. So, kapag naka-copied na siya guys, nakikita nyo itong copied na to. So, i-back na natin. So, ngayon, na-copy na natin yung link na yun. Pupunta tayo ng Google. Dito sa Google app. Ayan. Pagkatapos yun guys, sa mga wala pang app na save from.net, so i-search lang natin siya dito. So, save from.net. Tapos, search natin. Antayin lang natin naglo-loading guys. So, ayan po yung lumalabas. So, ang gagawin natin is i-long press lang natin guys dito sa enter the URL. Tapos, i-paste natin. So, mag-automatic po siya guys na maglo-loading. Tapos, makikita na natin nandito na yung ating din-download. Yung ating kinapi kanina yung New Korean Mix Hindi Song 2021. So, i-press lang natin itong download. I-tap natin siya. So, ayan. Ayan. Pag nakikita nyo siya sa ibaba, guys, meron siyang nagda-download. Ayan. Nagda-download siya. So, ayan na, guys. Nag-download na siya. So, ang gagawin naman natin, punta tayo ngayon sa ating video app. Yan ito, sa video app sa ating, pwede rin sa ating gallery. Yan, tapos hanapin natin dito. Ito, New Korean Mix Hindi. Yan, ito. Yan. So, ayan na siya guys. Nakikita na natin. So, ayan guys. So, napakabilis lang po mag-download guys. Guys, I hope na may natutunan kayo sa aking video na ito. So huwag niyo pong kalimutan guys mag-subscribe and hit the bell button guys para ma-update kayo sa mga iba ko pang video. So,
Yun lamang po. Maraming salamat. I hope you enjoy, guys. Bye!